Ato bang dito, Jay? Diri, ano lang katong parking ba? Agapon. Center stand, center stand. Dali ah. Ay, kapit din. May baga lagi. Yan na. Ay, siga lang. Unya na kumuta. So, kinsay ka mo pandar sa motor? Yan ha. Ihap pa na, counting. Ang pabuto ay ang buto. Ang bagadra. Pagkuhasag baga daw. Baga. Ang mga bata. Ang cellphone iyon ang kuan. Okay, 1, 2, 3. Okay, go. Go. Happy New Year! Woo! Serbato na lang, serbato.
Happy New Year 2024! Ako lagi pang ipakapin, ayaw, ikuha na nga guys. Ganda ba yung wando? Oh, katarantado. Ako, yung inyong kapalutin ko. Tuloy po din. Ito sa kato. Tuloy po paano. Ginawa. Bilis sa si Dudong.